mga ka-pieces. Live po tayo ngayon sa aming tindahan. Andito po ako ngayon sa aking store. Di pa rin po kami nakikisara. Mas pa rin until now. Na concern lang ako doon sa post sa isang sa page ng Brigada 103.1 Brigada News FM Naga Camusur. Yung about doon sa topic na kanya pong inilagay dito, yung kaninang umaga ata to, banat alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, February 18, 2022. At ang kanya pong nakalagay doon sa sa parang description, payag kayo na ipagbawal ang pagtinda ng gamot sa sari-sari store. Nakita ng FDA ang panganib na hindi nababantayan ang pagbibinta ng gamot sa mga maliliit na tindahan na maaring haluan ng mga peke. Maybe they can pass an ordinance that sari-sari store should not carry medicine. This has been done in Davao de Oro. FDA OIC Director General Oscar Gutierrez Jr. Yan po mismo ang nakalagay doon. Yan po ang doon po ako na para bawang kiniliti. Kasi siyempre naman ngayong pandemic, alam po naman po natin na pag pandemic, mahirap po ang magpasentro at maggala-gala kung saan, lalo pa kung hindi naman ganong kailangan. At siyempre tayo naman may mga sari-sari store. Ang ginagawa po natin, bumibili na po tayo ng gamot. Unang-una po ang purpose nun ay para sa atin po, kasi kung meron tayong mga sinat, kung ano-ano pa man, makakainom po tayo agad ng paracetamol. At ngayon po nagkaroon ng pandemic, napakalakas po talaga bumenta yung mga paracetamols, lalo na yung Biogesic, at nagkakaubusan pa nga po eh. Kaya po ang concern ko lang po doon, di ba dapat dapat bantayan ng ating ng FDA yung saan ba galing yung fake na yan? Kasi kung meron silang nalaman na fake na mga gamot, ba't di nila tinuntun yun? Di ba dapat tuntunin nila? Kasi dito nga nakapag-comment na rin ako dito sa page na to, sa Facebook. At ito, kung makikita nyo po ang mga comment po dito, paratsadahan po natin ng basa yung iba. Huwag naman na yung na-comment ko dito. Gaya nito dito kay Janice Salcedo Sotero. Diyos ko, lalo pahirap yan sa mga may hirap. Paano kung nangangaipuhanan maray, kaipuhan pa magpasentro para makabakal bulong? Kawawa ang mga nasa malalayong lugar. Sana inisip nyo na lang nila na matulungan ang mas nangangailangan na may hirap. Yun po ang comment niya. Yung pangalawa naman po, kasi binabasa ko lang naman po yung comment dito. Hindi ako pabor dyan. Paano kung nasa malayong lugar, yung walang butika, ang dami-daming problema sa bansa, yun dapat unahin. At dito naman po yung sumunod naman po ay Lauro Biagtang. Hindi, paano pag sa bukid pa, malayo ang bayan, wala na kayong maisip na batas? Nakita na naman ang doktor dyan, reseta basic lang naman ang masakit ipin, nagtatae. Ano pa ba yung maraming batas na ayusin yung ang unahin nyo? Yun ang comment naman dito ni Lauro. At dito naman si Mary Jane, ang comment niya naman, dapat unahin po natin kung paano pababain ang mga halaga ng bilihin, paano yung taga-budget na kinakahos pero patuloy pa rin sa
pagtaas presyo. Mabuti kung tinataasan din ang mga manggagawa. Dahil patas sana. Ito naman kay Alan May Beyos Istral, kay Alan May. Mas buti gawin nyo, mag-inspection kayo sa sari-sari store para makasiguro kayo at ituro nyo sa sambayanan kung ano ang pagkakaiba ng fake at original na gamot. Ang magtrabaho kaya di yung nakaupo lang kayo sa ikot kayo, hindi yung pagbawalan yung sari-sari store dyan. Na lang ang madaling takbuhan ng ang sari-sari store na lang ang madaling takbuhan ng mahihirap. Meron pa rin po ditong ibang mga comment. Basahin pa rin po natin. O isa-isahin po natin sila. Oh, nawala. Ba't ba nawala? Pagpasensya niyo na po. Naklik ko ata yung ano. At ang isa pa po dito, yung kay Srim. Ang sabi niya, hindi ako pabor dyan. Paano kung nasa malayong lugar at wala yung butika? Ang dami-dami ng problema. Sa yun na ba dapat unahin nyo? Dito naman sa baba. Hindi. Paano pag sa bukid pa malayo ang bayan? Wala na kayong maisip na batas? Dito pa. Comment naman ng Mary Jane. Dapat unahin natin kung paano babain ang halaga ng bilihin. Paano mga taga-pag-budget na kinakaos pero patuloy pa rin sa taas ng presyo. Mabuti kung tinataasan din ang mga manggawa. Di patas sana. Ito naman po kay Alan. Mas buti gawin nyo na lang inspection kayo sa sari-sari store para makasiguro kayo at ituro nyo sa sambayanan kung ano ang pagkakaiba ng fake at original na gamot. Magtrabaho kayo, hindi makaupo lang. Mag-ikot kayo, hindi yung pagbawalan nyo sa sari-sari store na yan na lang ang madali nilang takbuhan ng mahihirap. Alam niyo yung mga comment dito pag binabasa ko. Tinanggalan na talaga kami ng sa'yo po. Parang hindi nga talaga fair doon sa mga sa kagaya namin mga sari store. Kumbaga, andito nga po kahit na po sobra na sa oras ay patuloy pa rin po sa pagtatrabaho para lang po makatulong din tayo sa ating komunidad. Kaya po pag naisip ko rin nga yung ganun, sinasabi na kung gagawing batas yun sa ating lugar, okay, dito sa ating bansa, medyo parang hindi ata patas kasi parang pinapaboran mas lalo doon yung mga malalaking drugstore. Kasi nila lang mamayagpag at sila na lang magdikta kung ano ang kanilang gustong presyo. Kaya lang minsan pag naisip ko rin, paano mga naman kung mayroong mga fake lumalabas at hindi na lumamantor ng BFAD. Para meron din naman silang point. Kaya lang ang punto ko rin naman doon, bakit pinupunta rin na naman ngayon yung mga sari-sari store? Hindi ba pwedeng gawing partner yung mga sari-sari store na kung paano masupi andyan sa ating mga kalye? Kasi pag tinanong mo yung mga sari-sari store on naman, asan bang kanilang mga source? Saan ba sila bumibili ng mga gamot? Di madali natin matukoy kung saan ba galing talaga yung gamot. Kasi kung ang gagawin po natin, gagaya namin mga sari-sari store, pagbabawalan ng ating pamahalaan. Hindi naman kanyo authorized na magbenta niyan. Pero for the sake naman po na kailangan talaga lang po naman namin, kasi kami po nga dito sa amin sa bahay, yung gamot po na binibili po namin sa drugstore sa sentro ng Naga, ayun naman po, ay nire-reserve din namin po na kung kami magkaroon ng sakit dito sa bahay, di meron na kaming may inom na gamot. Kasi yung tinitinda rin namin gamot, yun din naman ang aming iniinom. Kaya, kumbaga,
kung sasabihin ng BFAD na mga fake yon, ibig sabihin yung mga drugstore sa ating bayan, nagbibenta sila ng mga fake. Di madaling matukoy kung saan galing ang fake. Di ba ka nga fake yung mga binibinta na ngayon ng mga drugstore na gamot? Kasi kami, bumibili din kami sa sentro. Doon naman kasi kami kumukuha. Kasi di ba yung mga over-the-counter medicine lang naman ang pwede nating bilihin. Tapos, kung sasabihin ng DFAD na may mga peke, di ba lamang na mga peke na yun, nanggagaling yun, hindi naman sa amin, hindi naman sa restore yun. Baka galing po yun doon sa mga drugstore. Sila nagbibinta ng mga fake na gamot. O, para siguro makadami sila ng kita. Tapos, ilulutsada, idadamay pa yung mga sari-sari store na maliliit. Kasi yung mga sari-sari store ngayon, alam mo naman ang mga sari-sari store. Natapos na yung 2 taon ng pandemic, yung mga sari-sari store, halos karamihan po nun ay hindi naman po nagsara. Kasi po basic commodities ang atin pong pinagtitinda. Kaya po hindi tayo nagsasara. Kaya siguro baka tayo na yung mga sari-sari store na po ngayon na napapag-initan. Kaya po yung mga sari-sari store owner din po, sana naman po ay maging po tayong aware kung saan po ang ating mga source, kung saan po tayo bumibili ng mga gamot. Kasi baka isang araw, meron na lang pong mag-iikot-ikot sa atin. Tapos sasabihan tayo ng mga fake na yung gamot na ating pinagtitinda. Pero naman po, sa akin lang po naman opinion kasi hindi naman tayo expert sa mga gamot. Siyempre, bibilihin mo lang naman sa butika, yung nabibili mo lamang over the counter. Ano ba naman yun? Mga paracetamols. Yung mga biogesic, ang iba naman sabi, nagkaka-allergy na daw sila. Paano ba namang, sa katakutan na lang siguro wag sila magkasakit, wag sila maglagnat kasi pag temperature check sila, baka mataas yung lagnat nila, sasabihin na may COVID na, di siyempre natakot yung mga tao. Baka ako sa akin lang naman po, kasi hindi naman po tayo doctor o expert. Ang akin lang naman po doon, baka doon po napunta yung point na nagkaroon na po ng resistance sa paracetamol yung ibang tao kasi takot na nga sila magkaroon ng lagnat. Kasi pag mayroon kang lagnat, malamang na mag-positive ka doon sa COVID. Yung tinetest, di ba? Mayroon pang-test doon sa temperature sa mga pintuan ng mga mall o kaya malalaking groceries. Kaya po doon po siguro. Ang tanong, payag ka ba? Ngayon po. Sagutin mo ang tanong. Ano po? Payag ka ba? Na ipagbawal ang pagtinda ng gamot sa sari-sari store? Sagutin mo lang yan, oo, hindi. Ako naman po, kasi yung aking asawa, gusto nang magmadali, kasi po magsasara na daw pa kami ng store. Anong kasi sagot around, mo? Oo, hindi. Ang aking sagot po doon ay, hindi. Kasi ang unang-una, kung ipagbabawal nila yon, paano naman yung, halimbawa, kami, bibili lang ako ng paracetamol kasi halimbawa meron akong sinat. Pupunta ba ako sa drugstore at mamasahe pa ako ng 30 pesos para lang makabili ng isang pirasong paracetamol. Tikita nyo naman ang inconvenient nun. Kumbaga, kaya nga po nagiging ko na pong reason doon. Paano naman talaga yung, kaya nga, hirap na hirap. Ang mangyayari yan, ang mahirap, lalong magiging. Wala nang asistensya nga sa mga sari-sari store. Hindi mo lang tayo mabigyan ng ayuda ng ating pamahalaan. Tapos ganito pa at ang bibigay na naman sa ating pasakit. Kailan ba talaga matatapos yan? Sana naman kung merong plano na ganun ang gagawin. Sana naman mag-isip-isip naman po kayo. Naman kami pong umaasa sa ganito lang pong hanap buhay. Gusto lang naman namin makatulong. Gusto rin namin wag nang dagdag pang parusa dun, pasakit sa mga tao. Kami po, bumibili po kami dun sa drugstore sa sentro. South Star Drug. Kung wala kay South Star Drug, doon naman po kay Mercury. Kung wala kay Mercury, akita nyo po doon kay Cabral. Si Cabral po, doon po sa kanya pong meron din po silang tindang gamot doon po sa basta parang nasa right side ata yung corner, meron po din silang mga gamot din na bibili doon. Kaya po, kung piki pong mga gamot na nag-circulate sa ating
sa ating pong syudad, malamang po na hindi po yun sa amin galing. Galing po yun dun sa mga drugstore. Kasi po doon na po galing ang aming mga gamot. Matintinda. Kaya, sana po, kung yan man po ay gagawa ng ordinansa, sana po, tanong-tanong po muna. At huwag nyo naman kaming gawing, parang kami na tuloy ngayon ang kaaway. Mawawala na tayo ng pahinda. Oo. Kami na ngayong mga sari-sari store, ang kalaban na ata kami ngayon. Akala ko ba kami yung mga nasa laylayan na tutulungan nyo? Asa na ba yung nasa laylayan na yan? Yung nasa laylayan ba, puputulin pa rin ninyo? Ano pa ba, saan na ba kami ngayon lulugar? Wala na kami mapuntahan. Lahat na lang ba pasakit? Ganun na ba talaga ngayon ang ating pamahalaan? Maghihirap ka na nga, papahirapan ka pa. Tapos sabi kami ngayon ang bida kasi mag-i-eleksyon. Ganun ba talaga ang sitwasyon? Yung maliit, lalo pang pinapaliit? Ilan po, pagpasensya na po kung medyo na out of topic na ang aking nasasabi kasi siyempre naman po, freedom of expression po. Gusto ko, sinabi ko lang po kung ano lang po nasa aking saloobin. At pasensya nyo na po, hindi lang po ako makapagtimpi ng aking sarili. At ang aking asawa ay nagmamadali na kasi gusto niya na rin pong magsara lang kami. Kasi tomorrow po, mag-walking na naman. Basta po, hindi po kami pumapayag na kami ay... Kami po, ang aming pong donistan ay di po kami pumapayag na kami pong napagbawalan kaming mga sari-sari store. Kasi ang mga paninda namin ay galing naman sa drugstore, South South Star Drug. Ang tinitinda Doon na naman namin po gamot. galing ang aming mga gamot. Kaya po, sana po maintindihan na rin po ang aming side. Thank you po and good Kunti na evening nga lang po. ang tinitinda, babawasan pa. Salamat. Hindi naiisipan ng mga gobyerno. Pero kaya meron sa mga